Good morning. Good morning, Denver. Marble. Morning, Marble. Time check tayo. Morning, Marble. Berlin, nasan ka, Berlin? Time check, 4:40 a.m. Don't wait up or down. Don't be smart, right up. Don't wait up or down. Don't be smart, right up. Morning, guys. Pupunta kami ngayon sa Ilocos Norte. Dapat 4 a.m. kami aalis. Kaso mulan. 4:42 na. Sobrang dilim. Saan natin yung ilaw? Buti na lang hindi na umuulan. Kahapon, natapos na namin yung mga gamit. Nalagyan na namin sila sa trunk. Diyan muna. Yes na kami, guys. Hello! Hi. Nakita mo yung... Ready na kayo, guys? Hindi pa. Nakita mo yung cellphone ko? Hindi. Ayan. Okay, ipin na natin yung... Pupunta kami ng Ilocos Norte, guys. Pero sa Vigan kami didiretso. Kasi masyadong malayo. So, ito yung hotel na nabook namin. Vostro... Pangalan nun? Vostro Inostra. Ilang kilometers yun? 400 kilometers. Magsimula na tayo. Ingat sa pagmamaneho. So, nandun down tayo in 8 hours and 58 minutes. Ang lapit, no? Okay, guys. Later. Alis na kami. Don't wait up or down. Do pay down. Don't be smart, right up. Don't wait up or down. Do pay down. Don't be smart, right up. Don't wait up or down. Do pay down. Don't be smart, right up. Don't wait up or down. Do pay down. Don't be smart, right up. Saan kung daw mo? Sana. Sayang naman yung car wash. Sayang naman yung road trip. Sayang road trip. Baka hindi Car pa wash pa inisip mo. Baka hindi pa makapagpalipad ng drone pag umulan. Sana nadala yung drone. Andiyan. Kahit nilagay na natin kahapon. Ilang oras pa daw sabi ni Waze? 8 hours 8 hours. and 8 cents. Buti nga dire-diretso lang tayo from SLEX to Skyway to NLEX. Dadaan pa ba tayo ng T-Flex? Oh. Hello, dito na kami sa toll ng pa-NLEX. Oh. Ito. Cash. So from Batangas City sa SLEX. Ito yung sa Batangas City. 89.
From Batangas City hanggang entrance ng Skyway, no? Hanggang entrance ng Skyway, 389 pesos. Tapos, yung sa Skyway Stage 3, before mag-enter ng NLEX, 264. So, dito sa NLEX, hindi namin alam kung magkano hanggang sa exit namin. Ito siya. Yan. Cash lang kasi wala pa kaming RFID. Inip na yan. Nasa likod din mabait. Asa na yung si Marble? Ang Sana bait-bait all. naman ni Marble. Sana all, Marble. Later, guys. Next stop over lang kami. Medyo malayo pa kasi, so stop over muna. Water! Guys, kain muna tayo. Let's go na, guys! Let's go! Let's go! You ready na? 6 hours more to go, ha? Be patient, guys. 2 hours pa lang na. 2 hours pa lang, ha? Grabe na makapag-takeover. Halika na. Don't break up or down. Do let you pain you down. Don't be scared, break up. Don't break up or down. Do let you pain you down. Don't be scared, break up. Don't break up or down. Do let you pain you down. Don't be scared, break up. Don't break up or down. Do let you pain you down. Don't be scared, break up. Hello, guys! Dito na kami sa... Saan to? Tignan mo to, tignan mo. San Fernando. San Fernando, La Union. Traffic. We still have 3 hours and 12 minutes daw para makarating ng Vigan. Good luck. Magde-drive-thru kami ng lunch. Gutom na. Denver, ano sa'yo, chicken? Ano mo kanina? Stop over. Again. 2 hours, 33 minutes na lang daw. Inom-inom muna sila. Kakain din muna kami ng Jollibee. Kamusta, Inday? Busy. Pagod na. Hindi pa nakakarating ng pagod-pod. Pagod na. Papalipad siya ng drone.
Hello, nakarating na kami sa Vigan. Kamusta ang trip? Pagod. Ayan, after almost 12 hours yung biyahe, nakarating din. Magstay kami dito ng 1 night lang. Tapos tomorrow, punta na rin kami ng Pagod. Wala pa yung Pagod, pero pagod na. Hello guys, nandito na kami sa Calle, Crisologo. Pakita natin sa kanila. Ay, ito ata yung yung parang bar or kainan. Dyan daw yung fountain eh. May fountain daw dito. Wala na empanada. Bus na. Ano to, kainan? O kainan, gutom na. Naghanap din kami ng makakainan. Max pala to? Ayun, Max is. Oo, ewan. Baka sa dulo. Oo nga no, doon tayo sa dulo. Halika, balik na tayo dun. Ang daming tao. Empanada. 50 pesos lang. Masarap naman. Ito ng McDo nila dito, guys. Naghanap pa rin kami makakainan. Dito mo gusto? Or magkaiba ata? Dito na lang? Sama mas bet. Dito madaming tao. Dito? Sige. Ay, gusto ko i-try yun. Ano ba yun? Okay. Yes, panana. Oo. Pero may rice din dun. Oo. Dito sa kabila may mga rice dun. Pero gusto ko nun eh. Yun o, may hipon. Bili tayo. Ha? Bili ka lang? Pwede. Mamaya na lang? Sige. Isa po niyan. Ito po. Mainit pa po. Take out na lang. Ay, pwede pa doon kumain? Pwede daw. Pwede ka?
Hawak mo, 50. Doon. Dali natin doon. Walang suka to. Nakahanap na kami ng food. Ano to? Okoy? Okay. Bagnet? Pakbet? Barbecue? Wala na, yun lang. Soft drinks. Kain muna kami, guys.